Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay August 20, 2021. So binuhusan tayo ngayon ng ating mga kaibigang foreigners. So umalis po sila. Meron tayong net foreign selling, negative 175.12 uh, million naman. Ayan. So nag-loss tayo, negative 1.27%. Pero magic closing yung nangyari sa kanya. So sakto dun sa mga guhit-guhit natin, 6,750 na untog po si PSEI index naman natin. Ayan. So, normal lang siguro kasi hindi itang araw na po eh. So, considering na nag-green tayo ng 4 days and din kanina umaga, uh, green din siya. So, prone siya sa profit taking. Plus, uh, meron tayo lumabas na negative news. So, nagsama-sama na yung ating uh, COVID cases, di ba, umabot tayo ng 17,000. So, new all-time high yung ating COVID cases. Pero, nag-decide yung government natin na pumunta tayo sa MECQ. Ayun. So very very siya ako sa kanya kahapon, di ba? Kasi sabi ko, um, yung ating COVID cases uh dumadami pero di ba, parang hindi nakatulong masyado yung ECQ this time. And then uh baka mag-ECQ ulit, pero ang nagdecide yung government po natin. ibabalik tayo sa MECQ. So mas maganda um kung ang epekto ng pag-uusapan sa businesses. 'di ba? Kasi yung mga establishments pwedeng magbukas ng konte as compared kung nasa ECQ naman tayo. So naisip siguro ng government kailangan na talaga magbukas kasi malulugi ulit yung ating mga companies. Uh, baka mas matagal bago po makarecover yung ating economy naman sa kanya. Ayan. So medyo ka pa na Ano ba pwedeng mangyari next week? Kasi dalawa yan eh. Um, binuksan yung economy ng konti MECQ sa Metro Manila. And then, Uh, yung ating COVID cases is tumataas naman So madalas ko nang sabihin dito sa ating review Kapag yung COVID cases is uh, tumataas pa rin And then nawala ng optimism yung market Most likely, doon po mapupunta yung sentimism po ng ating markets naman Okay po, so anyway uh, Antayin natin next week So masyado maaga pa para mag-speculate So pag-usapan po natin yung ating mga trending stocks So ASN Ayan, nabuhay na si ASN natin So tingin natin ang sa price action So hindi na tayo makasalo ha So ayaw bumaba doon sa M, uh, malapit sa MA100 Yung inabangan natin sa kanya So very good uh, tech w So straight, araw-araw Ito yung uh, green laki pa rin ng gain niya for the day so tapos yung volume kung napansin mo andun pa rin siya si dito CME Holdings natin so ang pinag-uusapan sa kanya is yung massive down na uh, share swap na gagawin kay dito sa CME at saka kay um, uh Udena CME natin di ba so Apollo uh maganda yung gain niya so isa sa mga top gainers So, tapos na yata yung kanyang follow-on offering kasi uh, close na yung mga brokers natin. Ayan, so, walang, walang nakuha yung iba sa atin kasi nga, kukunti lang po yung available na share. So, panalo na yung ano, yung uh, merong, merong, may hawak po ngayon kasi yung price niya is umakyat pa as of this time naman. And then si Tech, pag-usapan na rin natin kasi... Uh, gumaganda po yung kanyang galaw uh, kasabay nitong si Tech w natin. So mukhang nakatulong na yung sentiment ng kanyang SRO. Si All um, wala tayong makitang catalyst bakit siya umakyat. Pero yung mga Ayala companies kanina umaga umakyat. So ang natira na isa sa mga green is itong si ASN at saka si All HC natin. Si Ali um, at saka si AC na mula, di ba? Nung closing natin. And then si Converge, all-time high. So iba talaga pag fundamental yung stocks natin, di ba? So inabahan ko din ito mag-pullback. Eh, pero talagang ano, malakas po talaga itong si uh, Converge ICT naman natin. And then pag-usapan natin ng konti yung ating PSEI index naman. Okay? So, as usual guys, kung baka dito sa ating uh, training trading channel, so wag mong kalimutang basahin po yung ating disclaimer. Sabi nga natin, uh, personal study lang po ito sa market, yung ginagawa natin, technical analysis. So, wag na wag kang mag-base dito para mag-buy, sell, or hold po ng mga stocks kasi nga meron pong risk na available dito. So mag-aral lang tayo and then saka ka mag-decide uh, in your personal interpretation kung okay ba siya or hindi. So kasi maganda pag-aralan natin yung stocks na pinapasok natin. Ngayon, uh, during this time, makikita natin na gumagalaw talaga is yung mga fundamental stocks naman natin. Diba? Si ASEN bumagsak and then bumabalik diba So ganun yung galawan ng mga ating mga stocks ngayon kasi pandemic kasi. Eh. So kung sino yung malakas, kumikita during this time sa kanya po pupunta yung ating mga investors naman. Okay? And then, uh, sa mga bago po dito sa ating uh, trading channel na Palabi Traders, so don't forget to subscribe. So, dumadami pa rin tayo, ba diba? Kahit po konti-konti. And then, sabi ko sa inyo guys, kung gusto mo ng guide dito sa ating market, is meron tayong membership button dito. So, kung gusto mong sumali, is uh, click mo lang to And then, message mo po ako para may sama kita sa ating uh, trading community naman sa kanya. Or, sabi ko sa inyo, mag-aral ka lang dito sa mga ina-upload natin. So, daily, meron naman tayong upload sa kanya. So, kung hindi mo pa alam si All Day IPO natin. So, ito yung makakalaban ni Mary Mart. Pero si Mary di ba, parang okay naman yung closing niya kanina. Oh, umabot siya ng 5%. Nakita-kita natin. So, habang naiisip ko itong si All Day. Pero, hindi pa naman papasok itong si All Day natin si, um uh, by November 3 pa. So, pwede mo tingnan po yung details na initial. And then, si uh, RLC REIT. So, meron na siyang dates, di ba? So, mamaya silipin natin yung na-retweet natin. Yun yung isa sa mga na-retweet ko. Uh, yan, may mga company reviews po tayo dito guys So, i-check mo na lang So, marami po dyan sa Click mo na lang dito sa company reviews Kung sino-sino yung mga reviews natin last time uh, Profit or loss section Mga sample trades uh, Basic indicators So, yung mga technical analysis po na ginagawa natin So, wala na tayong review dito uh, Wala na tayong may dagdag na bago So, later on uh, Pag nagkaroon tayo ng time Mag-aral din naman tayo ng ibang Uh, available na indicators uh, building your fundamentals so yung risk management po natin Kailang kailangan ka po natin niyan especially kung trading po yung ginagawa mo yung ating crypto channel ayan so medyo late na ako nakakapag-upload dito sa ating crypto channel pero sinusubaybayan pa rin natin guys especially ngayon Ah, uh, na naman siya. So, kahapon kasi or nung nakarang araw, namula siya, uh, kahapon namula din siya. Pero ngayon is medyo okay na ulit yung galaw. So, si Ada, Ada Cardano, yung uh, uh, all-time high. Ngayon sa kanila so 2 USDT pa lang yung price niya nung isang araw eh, pero tingnan natin mamaya. So, uh, nagtitrain ako dito sa ano, guys, ah, dito sa uh, Binance, gamit yung Binance natin. Pero yung Binance nga dito sa Malaysia is medyo hinaharang. So, hindi mo siya basta-basta mabubuksan. So, may mga paraan naman para ano, magamit siya pero yun nga, hindi na masyadong inalo dito sa Malaysia naman yung ating Binance. Ayan. So, check mo ha, ah, baka magkaroon ng ganyang regulation sa Pilipinas ah uh, naman natin. Pero ngayon wala pa naman eh. Okay pa sa Pilipinas. So yung mga break, basic po ng crypto. And then sabi natin guys, uh, later on magdidelb tayo. Pupunta tayo sa mga NFT. Yung, uh, yung ating mga games na play to earn naman. So maglalagay tayo ng topics dito. So subaybe mo na lang. Nag-umpisa na ako sa kanya. Si Defi o Defi Pet. Yung una kong binili. Hindi pa naman siya ano eh. Hindi ka pa pwedeng kumita sa kanya kasi nasa beta stage. Pero yung mga prices is uh, medyo mataas na po siya. So, as a form of investment, pwede rin siguro. And then, later on, magre-review tayo ng ibang NFTs, kagaya po ni Axie Infinity naman natin. eh So, subay mo po yan. Kasi, related dito sa crypto, eh, lahat ng ginagamit doon is uh, cryptos. So, ang ano nga lang doon, mag-iinvest ka talaga ng pera um, on the assumption na later on, para siyan dito, CME Holdings, yung galawan naman nila. Okay po? So follow mo ko guys sa ating Facebook account na Palabi Trader. So meron tayong post kanina. So uh, akala ko very very good na to eh. So sa umaga lang pala very good. And then binuhusan po tayo ng ating mga foreigners. Facebook page follow mo ko dyan, guys. Yung ating uh, Bodega Peak sa mga news guys. Uh, naglalagay din ako ng mga articles so pinopromote natin tong bodega Peak. Uh, bago pa lang naman uh, since uh, one month pa lang tong uh, bodega Peak po natin so check mo na lang ko ano yung man nilalagay natin na update naman sa kanya eh so meron tayong mga update dito ayan so pinag natin yung lahat ng mga digital at uh, related di ba so yun kasi yung magagawa ng ano eh mga OFWs po na katulad natin um di ba minsan madalas nasa bahay lang tayo hindi man tayo makalabas kasi delikado So, yung mga digital assets, yung mga NFTs, trading, yan, pwede mong gawin talaga kasi nga uh, pwede siya maging home-based kasi naka base sa internet po natin. Okay? So, anyway, um, tingnan natin yung mga na-retweet natin dito sa ating Twitter account. So, eto nga yung pinakahuli nating nakita is yung ating uh, COVID cases. So, uh, all-time high tayo. 17,000 cases. So, parang walang masyadong epekto yung ating 2 uh, weeks ECQ. So, wala na rin siguro pera yung government. Kaya nag-decide po sila is pumunta tayo sa MECQ naman natin. So hindi pa rin allowed pala yung ano ah yung dining and personal care services sa MECQ. So take out pa rin siya. Gatherings not allowed. Uh, allowed daw sa essential workers are allowed to travel to their workplace. So syempre ito yung gusto natin kasi uh, magkakaroon po tayo trabaho, yung business is matutuloy. So okay po to, Makakatulong po sa ating business. Kaya nga sabi ko doon sa ano, sa post natin. Uh, maganda maganda na kahit pa paano. Yun nga lang nagkokontraahan na naman sila ni COVID cases kasi yung COVID natin sobrang taas naman. So, meron tayong bagong dating 739,000 uh, doses ng ano ba itong dumating sa atin ngayon? Uh, China, Sinopharm naman. Ayan. Dami niya, no? So, hopefully, uh, madistribute po yung mga yan. RLC REIT. Ayan. So, pinopromote ulit ni Phil Stocks, uh, Philippine Stock Exchange natin. So, offer price, 7.31. So, meron tayong review. Uh, siguro, bagoy lang natin yung mga dates. Uh, offer period, August 25 to September 3. So, abangan natin ito, guys. CFLI, again na. na, di ba? So okay naman yung galaw. ANI, uh, recurring income jumps 65%. Uh, MMDA and uh, MMC chair uh, Benhur Abalos, outdoor exercise is now allowed. Ayun, okay na po siya yung ating art article. MCQ is until uh, August 21 to 31 tapos magde-decide ulit. Ano ba ulit yung next na quarantine measures po ng ating government? Meron meron na naman. Oh, latest shipment Uh, partial daw five uh, hundred AstraZeneca, Ayan, so dami. So sana ma-distribute na 'yan para kahit kahit dumadami yung covid cases natin guys uh, kasi 'di ba kahit na injectionan ka na mahahawa ka pa rin naman at least yung uh, mortality rate niya is hindi na magiging ganong kataas so yun naman 'di diba? parang para magiging trangkaso na lang siya kumbaga 'di ba so kung merong kang uh, vaccinations uh, merata dito mega so ilang araw na natin nakita cuts net loss to 93 million in first half uh, BSP imposes 3-year moratorium on digital bank license. Ayan. So, ano kaya ibig sabihin na ito? Pwede nating basahin ito, guys, mamaya. Converge ICT. Ayan. So, very good. All-time high. Uh, ano ba to? The fourth quarter last year in bond cargos. Ayan. So, uh, medyo maliit yata ngayon. Dwarfed by the 25.376 million metro metric tone. so about sa mga ayan ano mga import sa kay exports natin GFC Double Dragon executed definitive agreement in the investment of Jolly Group Jollibee to the company's industrial leasing uh, subsidiary Central Hub Industry Centers ayan so very good to kay ano uh, Double Dragon po naman natin ayan so tingnan naman lang guys ha so marami pa tayong uh, na retweet dito sa bandang baba ayan oh old B natin si old B Selling 47% of itself at a market cap of 12.74 billion naman. Kaya nga yung papasok sa kanya is more than 6 billion peso yung halaga. Kaya nga sabi natin medyo magaan ng konte itong si Aldi. Tapos 0.8 pesos per share. Ah, uh, CLI, meron naman siyang bagong project, uh, Globe, ba? Tumataas si Globe natin. 52 weeks high. Um uh, ayan, check na lang guys ha. Meron mga article uh, nilagay dito si ano, marami nilagay si 2 Trade Asia po natin. So, tingnan mo lang po yung mga ano, yung mga news dito. Okay, At then sabi ko sa inyo guys is uh, sa ngayon kasi sarado pa itong ano, yung mga tatanong, yung ating patron. Um, pwede rin naman kung gusto mo na siyang pasukin, uh, may mga nagre-request sa atin, is uh, pwede ko siyang buksan. Uh, message mo na ako sa aking Facebook. So kanina may mga pumasok sa ating uh, patron. So sabi ko etong patron natin guys is uh, ginawa natin to as a trading community natin, natin sa mga traders uh, habang ginagay po natin sila dito naman sa ating stock. Uh, market naman. So, kanya kanyan levels po yan. Check mo na lang. Yung cryptocurrency is uh, bukas yan. So, kasi 24 hours yung crypto natin. Ayan. So, meron tayong ting crypto na ginawa naman dyan kung gusto mo matuto about sa cryptocurrency uh, trading naman natin. Okay? So, tingin tayo dito sa ating broker na si 2TradeAsia. Yan, refresh ko lang siya. So, makita mo yung pagbagsak natin. <laughs> Grabe yung pagbagsak ko. Oh. Uh, talagang train up tayo. Uh, sa closing lang naman. So, nambuhos po yung ating foreigners. Umabot nga tayo ng negative 175 million. So, kukunti lang dito sa mga blue chips natin. Yung mga lugmok last time. Sina, um, yung mga hindi gumalaw last time or nag-drop. Nag sina ASEN, uh, Converge, RLC. So, sila naman yung umakyat. Uh, nagpalitan. So, pero hindi naman ganun kalalaki yung losses. So, oh. Tignan mo. So 2% lang di ba? So uh, tingin natin normal na drop correction after ng recent run up po ng ating mga uh, blue chips. Pero yung buong index hindi siya maganda at uh, si mining, ang dami ng bargain ngayon sa mining sector. So sigurtihin tayo over the weekends. Um, kasi ilang araw na po silang drop pero kung titignan mo naman yung fundamentals ng mga mining natin, okay naman sila di ba kaya opportunity uh, kung naghahanap ka naman sa kanya ayan. So nag-loss tayo. Negative -1.27% so hindi naman ganun kalaki no 5.25 billion yung ating uh, transaction value 33% yung foreigners and then uh, 67% po yung ating local participations naman so binuhusan lang tayo ng foreigners kaya biglang bumagsak po yung ating index naman okay so tingin tayo dito sa ating charting so uh, patuloy na meron tayong wedge formation overall picture so tingnan mo yung dalawang green na malaki And then, yung saktong-saktong forma ng ating uh, mga support sa resistance sa kanya. So, meron nga tayong tight consolidations. So, nauntog yung index natin. Sakto, no? Yung ginawit natin, 6,750. And then, umurong siya pababa. Ngayon, next week, makita natin kung kaya niya mag-stay dito sa abab ng ating MA100. Uh, tingnan natin kung sino mag yung MECQ or yung uh, COVID cases po sa Pilipinas. So maganda siguro malaman no, hindi hindi ko masyado napapansin yung ano yung death case, yung mortality rate po natin kung meron na bang epekto yung ating mga vaccine sa masaka kanya Ayan. So medyo lumubog yung RSI pero yung MACD is open pa rin. Um, ibig sabihin meron pang ano may chance pa na mag-recover ulit itong CPSEI naman natin. Ayan. So nasa loob naman siya eh. And then kung gusto mo ng trend, ito yung, mga pinaka base niya. Ayan. So hindi ko na naman nabago pala to. Bagoy natin ng konti. Ayan. Yung pinaka base niya is uh, okay naman siya, paket naman. So normal lang yung ano, yung pullback na nakita natin as of today naman. Okay po. So tingin tayo dito sa ating mga news. So ito yung pinaka summary na. So dito sa ating Bodega Peak yung ating pinaka news. So after magkaroon natin ng MECQ, uh, dapat nga mas okay, di ba? August 21 to 31 is nag-drop pa nga tayo ng negative 1.27%. Uh, Pero anyway, yung sentiment na yan is uh, profit taking kasi ang laki ng run up nito eh mula dito mula dito sa drop hanggang dito, ang laki niyan. And then uh yun nga until August uh, 31 so after noon mag-aabang ulit tayo ng uh, ating uh, catalyst. And then, ito pala siguro, pwedeng ito rin siguro yung uh, isa sa mga negative sentiment bukod doon sa COVID cases kasi si COVID lumabas lang naman siya after ng trading yung downgrading po ng ating S&P uh, Standard and Poor's uh Ante Debt Watcher ito eh. So so yung GDP down natin from 5 5 to 6% na initial estimate niya is around 4% na lang yung nakita nitong si S&P natin. So it remains to be seen kung totoo to later on kasi 'di ba hindi naman natin inexpect na ganyan kalaki yung GDP natin uh, second quarter umabot siya ng 11.8% uh, percent naman. Okay? So yung post natin sa ating Bodega Peak COVID cases, uh, not so good. Pataas pa rin tayo. So, ganun din, ganun din dito guys. Umabot din kami dito ng ngayon is more than 22,000 cases na yata. So pataas pa rin. Pero yung vaccination rates po dito, ano na siya, uh, medyo malaki na rin, madami na rin. So sa aming company, kasi since almost 100% na po kami, vaccinated na, so inaalo po ng government na, uh, bumalik na kami sa trabaho lahat. Ayan. So mababawasan na yung mga work from home. Uh, normal working na po kami, starting next week naman ayan so, so hopefully ganun yung mangyari sa Pilipinas kahit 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 hindi na masyadong umakyat or nagstay lang siya sa 14,000 average is kung fully vaccinated naman karamihan ng workers is uh, kahit paano, meron tayong protection pag nag-open yung ating economy naman okay po so tingin tayo sa US ilang araw ng drop itong US natin ha so nag parang magde-drop na naman siya uh, negative 0.4% yung ating future Makita mo dito is uh, mapula lahat ng indices, Europe syempre mapula uh, kasabay ng US. And then dito sa ano, uh, dito sa uh, Asian makita mo mix pero um, meron meron siyang red, uh, green pala pero malilit lang and then mas malaki po yung mga value ng red natin kasi more than 1%. Yung mga green uh, 0.4, 0.5, 0.6%. ayan So anyway, pag pagtiningnan mo overall picture is hindi maganda yung ating trading environment po ngayong Friday naman. Pero dito sa ating cryptocurrency, ayan. So uh, crypto uh, gumagalaw na naman si ADA, ayan 'no. Oh. Kaya sabi ko sa inyo guys, medyo okay na okay ngayon dito sa cryptos natin, lumilipad-lipad yung ibang mga cryptos na naman eh. So nag 19% si ADA. So very good. Uh, BNB umakit din siya, oh. 6%. XRP 11%. Ayan, so sino pa ba yung ano, mga significant na kilala natin? matik uh, Matic, ayan, lalaki o, oh. tignan mo 11%, 5%. So anyway, ganyan din naman pag bumagsak. Kaya nga, tansyahin mo kung magkano lang yung invest mo dito sa ating cryptocurrencies. Pero ngayon, mukhang mini bull run sila, bumabalik na naman sa 47,000. Uh, level speed coin. So, very unusual din sa kanya yan. No? Mabot siya ng 5% uh, for the day naman natin sa kanya. Okay? So, balik tayo dito sa ating discussions. Uh, refresh natin siya and then balik tayo dito sa ating chart uh, tingnan natin yung ating unang trending stocks ayan si ASN so hindi na siya bumaba doon sa usapan natin so yung ideal buying point sa kanya na sinasabi sa inyo kahapon is dito sa malapit sa MA100 kasi yun yung pinakamalakas na support so nag-close siya in the green uh, ilan ba yung ano yung performance ng natin. Meron siyang 4.56%. So, very unusual din, di ba? Malakas yung rebound nitong si ASN. And then, uh, buying is free ulit yung ating mga foreigners. Uh, 36 million. Ayan o, oh, si JP Morgan, di ba? Ito yung hinahanap natin. Si Cole, JP Morgan, yung main buyer. And then, Call Fidelity, saka Credit Suisse, yung ating pinaka main seller naman sa kanya. So, iniisip ko naman, yung uh, biglang pumasok, di ba? laki ng volume na to last time. So siguro hindi naman nila pababayaan na ano, sobrang bumagsak yung price nitong si Asen. And then kaya ako kaya ko din dito sa area na to, magandang saluhan. Kasi di ba sabi nga ni Miss April Tan, ang fair value po nito si Asen is more than 7 pesos. Kaya pag umabot siya malapit dito, di okay na, okay siyang bilhin kasi uh, yun yung kanyang fair, value. Tapos, if a factor mo yung kanyang future is okay siya. So, uh, makakamura ka pag makabili ka dito sa uh, 7 pesos area pero malakas siya so nag-rebound na po siya dito sa ating MA20 hopefully makabalik siya sa MA9 by next week naman maganda makita yan kasi ito yung ano eh higher low ito yung isang low ito yung higher low so ibig sabihin pag next day tayo above ng 8.6 strong yung trend nitong si ASN naman natin sa kanya okay so yun lang nakita natin sa kanya uh, net foreign buying na malakas Tech W. Ayan. So, ilang araw na po itong si Tech W at uh, parang meron pa eh pag mo naman maigi yung ano ha meron siyang mga swings kanina pero hindi naman ganoon kalaki talakas di ba so palakin ko lang siya para madali nating makita siya dito sa gilid Ayan, so di default talaga tayo. Ayan, so intact po ah, yung dino drawing natin sa kanya. Kung titig na mo na maigi, ito yung uh, trend channel. So tingnan mo oh. Uh, pasok na pasok po itong si uh, TechW dito sa ating trading channel at parang susundan pa niya for the coming few days. Uh, hopefully, hindi to hanging man. Pero tingnan mo yung volume. Ang laki pa rin niya, di ba? So, as compared last time nung nagbagsak siya, puro buying pa rin niya nakikita natin kay uh, Tech W naman natin. So, nakatulong na yata kay, ano, ha, kay Tech to. Uh, 3.83% yung gain niya for the day. Uh, net foreign selling, negative 500,000, uh, 11. Um, call Timson yung main buyer and then call Abacos at saka si Timson po yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. Okay, so good pa rin. Basta green yung nakita natin sa kanya at hindi naman na masyadong negative yung ano, yung uh, uh, sentiment sa kanya is okay pa rin siya. Next. Si dito, so meron tayo na basang article or binabasa na article sa kanya uh, galing kay Philstar natin. So, uh, dito si MA receives pre-clearance on massive share swap. So laki kasi ng share swap pala nitong si ano dito si ME Holding. So pwede nating basahin to guys over the weekends para mas maintindihan po natin ano ba yung sinasabi nitong si ano natin, si Philstar natin. So pag-aralan po natin ha, pero eto na nga uh, mukhang magaganap na yung share swap agreement po nila para lumaki yung hawak na shares po ni dito si ME. So more halos uh, 60% siya, di ba? And then uh, the rest is 40% si China telekom uh, telecom naman natin sa kanya. So, anyway, um, hindi ko na babasahin guys. Uh, basahin na lang natin to Dito naman yung, ano, yung article natin. So, tingnan mo na lang yung heading niya. So, sa stock commentary ni Phil Star and then pwede natin basahin yung mga uh, mga sinasabi. So, anyway, basahin, basain basahin natin ng konti. It's not clear when the deal will be completed, but based on the conduct of parties up until now, we don't have a reasonable expectation for proactive communication and guidance from dito comes ownership. Uh, dito telecoms itself has been quite evasive with the media and has res resisted sharing in other than the most high level of statistics Ayan. so hindi pa rin daw malinaw sabi ni ano nitong si commenter natin pero ongoing na nga kasi meron po siyang share swap agreement. And then based dito sa price action, uh, tingnan natin yung galaw niya. Meron siyang uh, gain for the day. 3.31% uh, meron tayong net foreign buying 1 million uh, call star all yung main buyer call FMS yung ating pinaka main seller pero parang uh, maganda maganda yung ginawa niya so nagbago bigla yung sentiment natin no kasi uh, nagkaroon siya ng higher low ayan so confirm higher low na kasi ito yung iniisip ko magre-retest sa uh, MA20 kasi nauntog pero ngayon nag-close naman siya ng no, maganda kahit pa paano meron siyang kasamang uh, konting volume plus uh, meron siyang konting ano Uh, pattern uh, yung RSI below below RSI 50 pero okay siya kasi yung MACD ang ganda ng pinapakita ayan so hopefully maka breakout na siya for the coming few weeks uh, next week etong cd dito CME Holdings nasa downtrend pa rin naman siya guys pero maganda yung pinapakita niya parang nung time na to market siya nag nag uh, pull back, and then nag rebound so ngayon o siya, uh, may base pa nga siya dito eh. Umakyat and then uh, bumagsak nag-retest and then ngayon tatry niya ulit 'to. So sana ma-breakout na nitong si dito CME Holdings naman natin. Okay, so investor mode yung makasama natin sa kanya. Next, Apollo. Ayan, so okay na daw yung kanyang FOO. marami uh, maraming nagre-reklamo kasi hindi daw nabigyan yung iba. Uh, meron yata na makyaw, wala na masyadong available po ng shares itong si Apollo So maganda galaw ni Apollo, kung price action pag-uusapan uh, nag po siya ng 9.62% uh, net foreign selling, negative 200,000 Call BA yung main buyer and then call Abacos yung ating pinaka main uh, seller Meron pala tayo nyo sa kanya, may nakita tayo, disclosure So galing sa kanya, uh, binabago niya yung ano eh yung foreign ownership kasi ang nangyari nung una yata sa i mean article niya is 100% foreign ownership ngayon uh, wala daw limit so okay naman daw pagdating dito sa mga mining uh, companies uh, kaya nga lang pinababaan niya ng 40% so naninigurado siguro itong si APL hindi siya masisilip doon sa ating 60% 40% uh, 60% local and the 40% uh, foreign ownership naman sa kanya so pwede natin basahin to guys para mas maintindihan natin pero yun yung pinaka bottom line So tingin ko, uh, nagkakaroon lang ng assurance itong si Apollo Global para hindi na po masilip yung ownership naman sa kanya. Yan. So maganda, uh, nagkaroon siyang breakout sa or rather na sa MA20 pero meron siyang kasamang volume. So maganda makita mag-breakout para uh meron pa resistance dito sa bandang taas. Uh kailan ba yung dates natin dito? Sa so, ating uh, final ano, payment ng ating FOO so yun yung abangan natin. At saka kung uh, magkakaroon ba siya ng trading halt later on ah uh, bago i-release yung kanyang uh, FOO naman so parang si PHR last time di ba ilang araw ba nang karon ng trading halt and then nung binigay na bumagsak yung price action nag-correct siya and then saka naman sumambulat yung ano yung uh, price action ni si ni PHR natin last time so titingin lang ako sa technical guys uh, maganda maano Mabreak break niya muna yung ating MA20 pero good sign at least sign of relief uh, Meron siyang volume plus umakit yung price action tapos uh, kung halimbawa hindi wala pa naman siyang trading hold. Meron siyang potential so kasi medyo maganda yung uh, nakita natin na upside naman sa kanya so nagbago yung sentiment natin dito bearish tayo ayan so puro bentahan pero tingnan mo yung surge ng volume naman sa kanya okay so yun po yung napansin natin uh, nakita naman natin yung ano Uh, 9.62%. Ayan, so laki ng galaw nitong si Apollo naman natin. Okay? So, si Tech, uh, hindi ko siya sinasama last time kasi parang hindi na maganda yung price action niya. Pero ngayon, medyo bumabawi na si Tech natin. So, nagkaroon na tayo ng tinatawag na Morning Star. So, meron tayong bearish candle, may Dow G, may green candle, and then na-confirm ng ating green candle ngayon. So, very good po yan. Uh, meron siyang gap. Uh, pwede niyang retest. Pero since meron siyang malaking dalawang volume dito, Uh, good, good indicator yan para bumalik tayo dito sa RSI above 50 and then magkaroon ng, ano, ng uh, blue line sa ibaba po ng ating uh, red line na sa kanya. So downtrend pa rin naman siya. Kaya ang magandang makita, makalabas siya. And then magstay siya, maghover lang dito sa abab ng ating MA20 naman. Ayan. So nakakatulong yung sentiment ng ano, Tech W kasi puro green nakita mo sa kanya. Eh. So syempre, pag naisip mo si Tech W, Sir Tech yon di ba? So pupunta rin yung ano yung optimism sa kanya. Ayun. So anyway, hopefully ma-break niya po yung ating MA uh, 20 naman sa kanya. So tingnan natin yung kanyang performance. Meron siyang 1.95% na gain, uh, net foreign is 400k. Abacus call yung main buyer and then Abacus call din yung ating pinaka main uh, seller naman sa kanya. And Then yung isang winner din natin, all 8 So akala ko lahat ng Ayala eh, pero eh, eh, si ACN sa kasi all 8 yung ano. Ah, uh, na bueltahan. Ayan. So, ang laki ng volume. Nakita mo 'yung volume. Ang laki niya, no? So, ibig sabihin merong bullishness po dito kay all HC So, ayan, baguhin natin 'yung indicators. Mukhang very good 'yung ano uh, 'yung uh, timing ng pasok natin sa kanya. Ayan. So, hopefully magtuloy po siya. Uh, breakout po 'yan, uh, confirm Merong volume breakout. So, maganda makita uh, by Monday kasi medyo mataas din 'to, 'di ba? 5% o 7% ah uh, sinarado itong si all -HC. so 7.28% uh net foreign is 800k call China Bank uh, Securities yung ating main buyer uh, China Bank Securities tama ba at saka si call yung ating main seller so very good yung ano ha ah, technical side wala na akong makitang news mayro pala siyang ascending triangle oh, and then nagkaroon po siya ng uh, breakout so ngayon uh, kung medyo malakas siya by next week target natin is aba po na 4.6 and then later on pag mag-breakout siya all time high ulit itong si Ayala company natin na si ALL 8 so logistics company po ito ni Ayala so maganda yata yung mga ano Ayala Tingnan ko si iReach hindi ko na nakita to eh matagal na eh silipin lang natin makit din ayan nag-breakout din si ganda ng iReach natin ah pang pang long term talaga itong si iReach oh tingnan mo oh uh umarangkada pa rin po si iReach natin so congrats dun sa mga long term holders uh, very very good yung galaw All AC is okay. ACN is okay. CAC, uh, si AC, tignan natin si AC, saglit. Nag-drop eh. Ayan, nag si AC. Pero okay naman yung review sa kanya eh. Tapos si Ali, nag siya ng inverted uh, hammer or inverted daw So baka mag to sa MA100. Uh, so wala tayong review sa mga blue chips. No? So mag-review tayo sa blue chips. Pa, marami kasing opportunity eh. Nag, di ba nagliparan yung mga, ano, mga stocks natin uh, for the past 4 uh, days. Yan. So yan lang muna expectation hopefully kung medyo magkaroon ng profit taking ang laki ng volume na yan uh, malaki yung chance i-try ulit natin yung 4.6 levels naman ganda ng galaw ni ano all day natin okay so ipo-nakita natin and then lastly so eto yung pinakamaganda sa lahat ng trend na nakita natin uh, breakout si converge doon sa support natin na nilalagay so confirm Breakout talaga yung kahapon pala no? so okay siya Okay din yung timing natin dito eh. Kasi nung nabili ko siya dito, uh, meron tayong account nabili natin to dito. So binenta natin dito nung namula. And then ngayon, bumili ako sa kanya kahapon. And then ngayon, medyo okay na naman yung galaw niya. So medyo ano, maganda i-trade itong Second si Birch kasi nga uh, uh, fundamental wise okay naman siya, pero overbought na, 'di ba? So so kung normal trader ka naman, uh, nakita mo na to, medyo cautious ka din. Uh, kasi nga hindi mo alam kung magtutuloy yung ano, mga nakita natin. Pero nasa kanya yata yung sentiment talaga ng market eh. Kasi ano si Converge eh, kumikita kasi ngayon eh, internet, di ba? 5.19% yung gain. Uh, meron tayong net foreign, 7 million. So laki. Uh, UBS, main buyer, Regis. Regis din, uh, UBS Salisper. Yung ating pinaka main seller. So ngayon, wala tayong resistance. So very good. 52 weeks ay po si Converge. Uh, drawing natin ulit yung ano hanap siguro extended fibonacci na kasi wala na tayong makita support swing high tama ba dito ay kumuha swing high and then malaking swing low malitim swing low tingnan natin ha. pwede naman i-adjust eh pero tama kasi kung titingnan mo na maigi saglit pala kayan ko yan mag-aral tayo ng ano extended fibonacci ayan makita mo nag-support siya nag-resist uh, nag-breakout ta uh, may resistance binasag niya dami dami yung binasag so next resistance pag uh, bullish talaga 30 pesos ang usapan kay ano kay converge based dito sa ano extended uh fibonacci naman natin sa kanya okay so yun lang muna tingnan natin sa kanya uh, kasi bullish din naman uh, bago siguro siya magkaroon ng higher low formation ulit so retest pag ayaw baba retest sa support then ah uh, larga ulit so ganun naman yung galaw niya di ba din naman ginagawa niya eh. so higher low ng higher low itong si converge naman natin so wala tayong nakitang ibang catalyst maliban sa alam mo na very good naman siya and then very usable during this time ah uh, yung RSI, ayan so oh, kita mo kita mo yung characteristic niya di ba so anyway very good po siya pati yung macd yung macd exponential din yung ano eh, yung galawan po nitong si converge naman natin okay so yun lang po yung ating review Hopefully, uh, makarecover tayo by next week or kung hindi, kung iinday natin yung mga matataas na COVID cases which is expected natin, tataas pa guys, ang maganda makita yung mortality rate kung merong effect yung mga vaccinations naman natin. Pero madalas kung nababasa yung mga nagkaka-COVID sa ngayon, karamihan po sa kanila unvaccinated. Ayan. So yung pinasin sabi sa mga news, uh, Philippine news na nababasa naman natin sa kanya. Okay, so yun lang muna. So, tandaan mo, meron tayong wedge formation. So, nakakulong muna tayo dito. Pero maganda sa kanya, patapos na po yung August. Sabi ko sa inyo, naantayin natin lumabas si Jose Marichan para sa mga bird uh, songs naman natin. Ayan. So, anyway, yun lang. Maraming salamat po sa inyong panunod at pakikinig. Bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawi Trader na YouTube channel, Crypto Channel, uh, Facebook account, Facebook page, Twitter, uh, Twitter, Budegpig, Uh, yung ating patron guys ha ah. so yung opening natin sa kanya is uh, September 2 so pero kung gusto mong mas maaga so message mo lang ako bubuksan po natin yung ating mga levels sa ating patron naman okay po so yun lang maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig pa nga po tayo na may this weekend